What's up Tarlagueños? My name is Alvin Bautista of Exploring Tarlac. So for today's video guys, nandito nga tayo sa Ares Sablan Resort dito sa Talaga, Capas, Tarlac. Yung guys, no, kung naghahanap kayo ng murang staycation dito sa Capas, Tarlac, kung gusto nyo mag day tour, 8 PM until 5 PM guys. So 6K yung pinaka rates nila. So pwede nyo nang gamitin itong buong private resort guys. And then kung gusto nyo namang mag overnight, so yung pinaka rate nila guys is 11K from 8 AM hanggang 8 AM the next day guys. So 24 hours kayo naka-check-in dito sa Ares Sablan Resort. So for only 11K guys. And then guys, no, pag-uusapan naman natin kung ilang packs ba maka-accommodate ng Ares Sablan Resort guys. I think kapag nag-day tour kayo dito is kaya naman guys hanggang 50 packs. And then kapag nag-overnight naman kayo, so yung capacity ng mga room nila is nasa 6 to 7 person. So dalawang room yun guys. Maximum 20 packs yung pwedeng mag-overnight dito sa Ares Sablan Resort guys. So yun na Tarlagueños, bali samahan nyo akong libutin itong buong resort ng Ares Sablan Resort dito sa Capas, Tarlac guys. So tara! So yun na Tarlagueños, una natin i-check itong pinaka-pool nila dito sa Ares Sablan Resort. So ito siya guys. So sa banda dito guys, sabi ng owner is 6 feet siya, and then pataas so 4 feet, and then yung dito banda is 3 feet naman siya. Then makikita nyo guys, no, may little falls sila dito. And then good thing, so may isang part dito. Ayan siya guys, no. Actually tawag dito is jacuzzi pool. Yun guys, no, may isang part dito na pwede kayong mag picture taking. So meron silang angel wings nga dito. Ito siya. Oops. Yun know Tarlagueños, bali ito yung pinaka events place o events area ng Ares Sablan Resort. So kung may events kayo guys, pwede naman kayong magtayo ng mga tent dito. Kamukha dito guys, mamayang 5 PM is merong party. So 7th birthday I think. So ito siya guys. So nagtayo sila ng dalawang tent, and then syempre tables and chairs dito. So maluwang pa naman yung pinaka area dito guys. Soon is ayusin naman yung banda dito para mas lumaki itong pinaka event area nila guys. So sabi ko nga kanina, kapag nag-day tour kayo dito ng 8 AM until 5 PM guys, hanggat kasya kayo guys, pwede dito sa Ares Sablan for only 6K. So sa isang area naman dito guys, ito yung pinaka shower area nila. So may dalawang shower area dito guys. Ito siya. And then syempre pwede nyo na rin gamitin itong kitchen area nila. And then may dalawang CR sila dito guys. Ayan siya. And then yun, kung gusto nyo magluto ng mga barbecue, so free use of barbecue griller din naman nila guys. Syempre importante yung pinaka videoke guys. So pwedeng gamitin yung pinaka videoke nila is until 9 PM only. Yung pinaka KTV room nila, no Tarlagueños, is nasa tapat lang mismo ng pinaka swimming pool nila. So ito siya guys, papasukan natin. Check natin guys kung ano yung nasa loob. Tara. Okay. So yun. So ayan siya guys. So may nakalagay na siyang mga speaker dito. And then napakalaki ng pinaka smart TV nila guys. Ayan siya. And then yan, may isa pa naman dito. Napakaraming nakalagay na exhaust fan guys. Siguro kapag nagsisigarilyo kayo, yun no, hindi medyo kulob yung mismong KTV room guys. And then ayan siya, fully air condition na rin siya guys. Yun mo Tarlagueños, dito hindi pa kasali itong KTV room. And then kung gusto yung mag-overnight, hindi rin siya kasali. So yung kasali lang guys yung videoke until 9 PM lang siya. And then nga sabi ko nga kanina, kung gusto nyo nga mag-overnight na kantahan guys, so pwede dito sa KTV room nila. So mag-additional lang kayo ng bayad. So mag-ask lang kayo sa mga staff nila dito na gusto nyo gamitin itong KTV room.
And then guys, no, dun sa day 2 na 6K na 8 AM until 5 PM, hindi pa kasali yung mismong mga room nila dito. And then kung gusto nyo mag additional room, mag-gas lang kayo sa mga staff nila. And then check ko lang itong room nila dito guys. Napakita ko, ito siya. So yun siya. Ito yung pinaka room sa mismong tapat ng swimming pool guys. So ito talaga nyo, no, paalala lang kung maliligo kayo dito sa mismong pool ng Ares Sablan Resort. So ito yung pinaka pool rules nila guys. So ayun siya, Ares Sablan Resort pool rules. So shower before entering the pool. So nasa kabilang side nga yung shower area nila. So don't run, no diving, no pets, no food and drinks in pool area. Bawal umihi sa swimming pool, bawal magtulakan. Watch your children, use proper swimming attire, and then syempre guys, use restroom. Nasa kabilang side din naman siya guys. Kagandahan dito sa Ares Sablan Resort guys. So may stage sila sa pinakataas. Kung nakikita nyo guys, may malaking screen doon na pinagsama-sama. And then guys, doon kung may banda kayo na iimbitahin sa mismong events nyo, pwedeng sila magpwesto sa taas para tumugtog para sa inyo guys. Yun na talaga nyo sa kabilang area naman ng pool side nila. So ito siya guys. So andito na rin yung pala yung pinaka room nila, dalawang room. Kapag nag-overnight kayo guys, pwedeng nyo nang gamitin doon dalawang room. And then syempre yung pinaka rooftop sa pinakataas. So ito na yung pinaka isang side. So pwede nyo gamitin itong pinaka pool nila, pwede kayo maglaro dito. And then syempre maluwang din naman din yung area dito guys. Pwede pa kayong magtayo ng tables and chairs dito or maglagay. So hindi lang yung isang area doon na events place nila. So pwede dito guys. So in order lagay nyo, bali check na natin yung dalawang room nila dito sa Ares Sablan Resort. So yung first room is nasa ilalim, and then yung second room is nasa second floor. And then syempre guys, pwede nyo rin gamitin yung pinaka rooftop nila para makita nyo yung pinaka view dito sa Ares Sablan Resort. So papasok na tayo guys. Let's G. So ito siya. Oops, yun. So may mga pill lights din sa gilid. And then yan guys, kung nakikita nyo is may cob lights. And then naka blinds na din. Bali bubungad sa inyo guys itong double deck nila. So yung pinaka size nung pinaka bed is queen size na sila. So pwede matulog yung tatlo dito and then tatlo sa ilalim. And then syempre may sofa na din dito. Kung gusto nyo matulog din dito pwede. And then syempre pwede rin kayo maglatag dito. So ito na yung pinaka kitchen area nila guys. Ayan siya. So may isang part din dito na maluwang, and then syempre may mga cabinets din sa ilalim. Ayan siya. So yan, pwede nyo ilagay yung mga gamit nyo dito guys. And ito naman yung pinaka CR nila dito sa Ares Sablan Resort guys. So may shower na siya, may sink, and then syempre yung mga toilet nila guys. And guys, pwede nyo rin gamitin yung pinaka rep nila dito sa first room nila sa ilalim. So ito lang yung may rep, sabi ng owner. So yung sa taas is wala siya. So ito guys, double door rep siya. So ito sa pinakailalim, kung marami kayong dalang mga pagkain guys, siguradong kakasya dito sa pinaka rep nila guys. So dito sa taas, check natin. Yun, napakaluwang ng pinaka rep guys. So kahit mag-overnight kayo ng 24 hours dito, 8 AM until the next day 8 AM guys yung pag-checkin nyo dito. Sigurado kakasya dito yung mga pagkain nyo. And then syempre pwede naman kayo magluto doon sa may kitchen area nila. Syempre guys, fully air conditioned din yung mga room nila dito sa Ares Sablan Resort. So yan guys, naka-split type aircon sila dito guys. So in-order lagay nyo sa next room naman na i-check natin yung nandito sa second floor nila. So ano ba yung itsura ng second room nila dito guys. So ito na siya. Pasok na tayo.
Wow. So, bubungat sa inyo guys, no? Ito yung pinaka-CR nila. So, yun siya. May shower din siya. Wow, nice. And then, dito sa second floor guys, so yung second room nila is meron silang TV. So, may aircon na rin siya guys. And then, naka-blinds kayo dito. So, pwede nyong i-check. Wow. Tignan natin. Nice. So sa kabilang side, ito rin siya. So may sliding door sila dito guys. Ayan siya. Kung gusto nyo rin mag-stay at mag-coffee dito sa part na to, pwede guys. So ito naman yung pinaka full side. Nice. And then dito sa pinaka second room nila guys, hindi siya double deck, no. Sa queen size bed lang siya. So isang bed. And then guys, no, kung gusto niyo naman magdala ng extra beds, pwede naman dito. And then may sofa din sila dito guys. Yun, kung mahilig kayong manood ng TV guys, pwede kayong mag-stay dito sa mismong second floor or second room nila dito sa Ares Sablan Resort guys. And then guys, syempre may makikita rin naman kayong view dito sa mismong balcony nila dito sa second floor guys. And then later, check natin yung pinaka rooftop. Guys, no, kung mag-overnight nga kayo, pwede kayong magdala ng tent and then magtayo ng tent dito guys. Kung hindi na kayo kasya sa pinakaloob, so pinaka maximum nila doon is 7-7, pero pwede kayong maglatag ng mga beds. And then pwede kayong magtayo ng mga tent dito. I think kahit 4 na tent guys, pwede dito. Yun guys, no, kagandahan lang dito sa Ares Sablan Resort, wala siyang minimum packs. Kung kasya talaga kayong matulog dito, pwede kayong mag-overnight. Wow. So yan yung pinaka view guys. Nakapalibot din siya ng mga alaman. Yung pinaka Ares Sablan Resort guys. And then ito naman yung pinakataas. Wow, nice. Yun guys, no, kung gusto nyo mag-party dito sa pinakataas, pwede yan. Ang ganda ng pinaka view guys. And syempre pwede kayong maglagay ng mga tables and chairs dito para dito kayong mag chill and then mag-relax guys. So yun later guys, no, babalik tayo dito sa Ares Sablan Resort para makita yung pinaka view nila dito kapag gabi. And then guys, may LED lights din naman yung pinaka pool nila. And then check natin yung bar counter nila guys, kung anong itsura niya pag gabi guys. So yun Darlakeños, welcome back dito sa Ares Sablan Resort. So bumalik ako guys para pakita sa inyo kung ano ba yung itsura ng magiging party nyo. Ngayon, may 7th birthday, papakita ko sa inyo kung paano ba yung setup dito sa Ares Sablan. Kung dito nyo gusto nga mag-celebrate ng mga occasions. So ito yung pinaka-parking area niya guys. Napakaluwang niya pa. So dito, kahit ilang sakyan pa yung park nyo, pwede guys. So sabi nga ng owner is gagawing swimming pool din yung part na to. And then syempre, magtatayo pa sila ng ibang facilities dito sa Ares Sablan Resort guys. Darlakeños, ito yung itsura ng Ares Sablan Resort. Yung pinaka-bar nila guys kapag gabi na. So ito siya. So ito yung pinaka-bar nila guys. Sabi nga kanina, yung bagay is ito, nag-offer sila ng mga ba't ibang liquor or mga alak guys. So pili na lang kayo kung anong gusto niya guys. So ito Darlakeños, kapag nag-check-in kayo dito sa Ares Sablan Resort guys, pwede nyo na gamitin din yung wifi nila. So lahat ng facilities na nandito guys. So sa garden, sa mga cottages. And then syempre yung dalawang room, then ito nga pinaka rooftop.
kasama na ito sa package itong 2 room nga and then rooftop. And then guys, no, kung gusto nyo na mga mag KTV room, so another 2.5 yung idadagdag nyo guys para doon sa KTV room nila sa pinakailalim. And then kung day tour lang naman kayo, pwede nyo rin kunin yung mga room nila, so mag-additional lang kayo guys. Alam ko sa ilalim is 2,000 pesos, and then yung pinaka room naman sa side ng KTV room ay sa 1,500 pesos. And then guys, no, a good thing is free wifi sila dito sa Ares Sablan Resort. So yun na talaga yung bali na ipakita ko na sa inyo yung view ng Ares Sablan Resort kapag gabi guys. No worries din guys, no, kapag nag-run out. Kung nakita nyo naman guys, naka solar sila dito sa Ares Sablan Resort. So kayang-kayang supplyan yung buong resort kung sakali mong mag-run out guys. So no worries, no run out guys. Yun na talaga nyo, hanggang dito na lang. Don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos ko. And syempre guys, no, huwag niyong kalimutang i-share itong video to para malaman ng mga kapasenyos dyan and then mga Tarlakenyos itong private resort dito sa Talaga, Capas, Tarlac. So perfect na perfect sa lahat ng occasions na pwede nyong gawin dito sa Ares Sablan Resort. Yun guys, until our next vlog, peace out.